Guys, sobrang ganda. Dito pala yung hanging Coffins, yung Eco Trail. Ayan siya. Hello guys, it's already past 3 a.m. and ayan na, ito na yung talagang mag-start yung mga adventures namin. We will start with Marlboro something na ganun. I forget the name of it. Sige, kain muna kami ng bread. Tapos maya alis na rin kami. Eto, I'm with Ollie again. So, ayan na. Anong masasabi mo doon sa first day na nag-vlog tayo together? Saya kasi nakita ko na parang while I'm vlogging, tapos nakukuha mo ko na nagvo-vlog, tapos parang so it's like, for me, it's like behind the scene of my vlog. It's so interesting. Like, oh my God. So, mas nakikita mo, you are more aware of what's happening. Oo. How you interact with the camera, with the people. Yeah. Ang galing. And ang ganda ng cap ko, diba? Oo, tsaka nag-blush ka na naman. Oo nga, ewan ko ba. Nahiya kasi ako kapag ibang vlogger yung Don't forget to subscribe. Gumawa ka na. Ilalagay ko sa description box. Hello. Okay. I'll make one. Okay. Hey guys, so nandiyan na si Kuyang tour guide and then we will go to Marlboro Hill. Halos makuha na siya. Are you excited? Higher ground. Yes. Oh my God. So excited. Naglagay ako ng something sa face. Ang puti pala. Hi. I don't know guys if you can see me, pero ang ganda ng nakikita ko as of now. Yun nga lang. There's no sun yet. Kaya grabe guys, ang saya. Madali lang naman din yung pag-akyat, diba? So true. So it's less than 1 hour. Parang wala pa nga tayo. Lagpas 30 minutes lang eh. And once you reach the top or the peak, meron kayo mabibila ng mga noodles, mga coffee something, and si ate. May water din sila. Kape. Ano pong pagkain yun? Arroz caldo. Arroz caldo. May arroz caldo guys. So, kahit hindi kayo nag-breakfast, pwede kayo dito mag-breakfast. Ay, ang ganda ng background ko. Grabe. Kasi ang puti ng mukha mo. Grabe guys. Ang ganda-ganda ng view. Ayan siya. There. Guys, sobrang ganda. Grabe. Ito, ang ganda-ganda. Usually kasi guys, ang ganda, nagagandahan ako kapag yung sunrise or sunset sa beach, sa sea, ganyan. Pero kapag mountain pala, iba rin level. Look. Ang ganda, napakaganda. Ilipat kami doon sa isang hill. Ayan. Ayun sila. I'm trying my best na doing stable yung shot. A quick summary nga pala guys dun sa paglalakad papunta here. Hindi siya ganun kahirap for me. Kasi I already experienced yung mga, although mga beginner pero mahirap na rin, like Bantakay Falls. I have a vlog about that. I'll put it on the cards and sa link sa baba. Ayun. Yun yung mga, tsaka yung nagpunta kami ng La Union, yung from Tangadan Falls, yung lakad doon. Mahirap yun. Pero here, hindi siya mahirap. So, this is perfect for mga bata. Okay siya. And people with asthma. People with asthma like Ryan. Ayan. Oh my God, ang ganda talaga. Breathtaking, guys. Look at that. Sabi guys, ang ganda talaga. Guys, as you can see, yung suot ko, ganito lang. Naka dry fit t-shirt ako, tsaka naka shorts. Honestly, hindi ako nilalamig. Sakto lang. Parang ang temperature yata is 18 degrees ngayon. Pero hindi ako nilalamig talaga. Wow! Look at the cliff, guys. This is so amazing. Yung mountain is made of limestone. Ayan o. Ganda.
Actually, gusto ko pumunta sa gilid. Kaso pinipigilan nila ako. Tingnan niyo yung buwis buhay pose ni AJ. And we're all wearing white na kasi ito yung usapan namin. So ayan, suot ko ulit yung suot ko nung Pangasinan. Yeah, we're all wearing white. Sarap. I love the wind here and yung air sobrang fresh. And promise, hindi talaga ako nilalamig. Para namang arte nitong huli na to. Here comes the sunrise, guys. Ayan na. Ang saya. Saya-saya rito. Picture pa kami. Medyo maglilibot pa ako, guys, para mas ma-explore pa natin. Bumaba ako kanina doon sa may clip na gusto kong babaan. And nakakatakot siya, pero the most important thing is I conquered my fear. Kasi dati talaga medyo mahina yung loob ko. Pero right now, laban. Saya. What can you say, AJ? Nakapunta na tayo ng Marlboro Hills. Ang it's ganda. so amazing. Sobrang ganda, guys. I hope you can experience it too. Yeah. Kasi ang ganda talaga. It's only, you know, for your eyes only. Oo. Because it's not really, What do you mean? the camera can't Oo, picture totoo. Hindi lahat the nakaka-capture beautiful- ng camera, guys. It's better na ma-experience nyo siya on its on own. your naked eye. Dagol! Kan-kanaoy. Dagol! Dagol. Nahihiya sa camera. Dagol. Sige, okay lang po. Sige. Mm. Dagol. Eto, guys, pababa na kami. Ayan. We're just following the trail. Sobrang saya, guys. Well, I just don't know kung kailan ako makakabalik pa. Pero sana makabalik. Ayan, kumukuha sila ng raspberry. Duha. Duha yan dong oh. Wait lang. Yung mga nakatikim na, Kami give chance to others. Ito friend oh. Blueberry. Badat. Ayun oh. Papasok kayo. Gapangan mo. Ayun oh, yung may pula na yun oh. Hindi makita. Ito naman, guys, blueberry. Kay kuya. Ay, ito, ang dami. Yung black lang po yung kukuhanin. Ayan siya. Ay, nalaglag. Ayan siya, guys. Ang sarap. Nasang siniguelas. Ito, guys. Maghahanap kami ng kakainan namin. Dito ulit kami sa town proper. Sakahanap na sila ng food. Nandun sila sa taas. Ito yung pagpasok. The name is Slab House Restaurant. Ayan yung mga menu. Okay, magde-dessert kami here sa Sgada Lemon Pie House. Grabe, guys, look at their menu. Sobrang mura. They have the lemon pie, 30 pesos per slice. And look at the beverages. Hot. Yung blue coffee nila, 30 lang. Lemon tea, 20. Yan, ang mura. Oh, this is their famous. Ito, guys, we're here at Echo Valley. I don't know kung ano makikita rito kasi nga diba sabi ko it's my first time to go to Sagada. Yan na sila. There's a signage here. I'll show you guys.
Welcome, Echo Valley Cemetery. Dito pala yung hanging Coffins, yung Echo Trail. Ayan siya. There's an available water here. Ayan yung mga prices. But for now, sabi ni ate, 500 ml daw yung meron. Hello! Ganda. Sila saan? Maganyan ko sila. Maro pa. Ito yung practice ng mga dito. So parang walang pagbabago sa kabila. Look guys, ang ganda. Ang laki ng cave. Grabe guys, ang lamig. Ang sarap ng feeling. Fresh. Guys, it was a long, parang tunnel cave talaga. Ang haba niya. Parang more than 20 minutes kami nasa loob before we reach this. Ayan, yung labas. Ang ganda guys. Ang laki ng cave, promise. Look at those rocks formation na ginawa ng mga nag-bumisita na rito. I remember yung Tambobong Beach doon sa Pangasinan day tour na vlog ko. Look at those guys. Ganda. Grabe. Guys, we're done with the adventure and right now, nagpapahinga lang kami dito sa may St. Theodore's Hospital. Ayan. Yan yung hospital yata dito sa Sagada. Grabe. Nakakapagod siya pero pag akit nyo na dito sa part ng Sagada town proper, medyo mas malamig na siya. Kaya okay lang. Ayan, magdi-dinner na kami guys. Yes. Bukas na ako. Dinner. Andun kay ano? Napakikuha naman. Kay And guys, we're outside kasi mag-bonfire kami. Ayan, nagsiset up na sila dyan. And yung pabilog na to, meron siyang stone na chair. Hindi nga daw sabi nila mabilis mo yan. Grabe ko naman ang ng signal dito. Galing na. Ang bilis. Body mo. Hello guys, it's already Thursday. Sorry na ako nakapag-end ng vlog kagabi. And I hope you enjoyed the vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye.